Paano daw lagyan ng sounds o tunog ang keyboard sa cellphone? Isa ito sa katanungan ng ating followers. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. First, i-open ang phone settings. E-type mo dito sa search bar, ang language and input. Pindutin ang language and input na lalabas. Piliin mo dito ang keyboard na iyong ginagamit. Ang sakin ay Gboard at pindutin ito. Piliin ang preferences at pindutin ito. E-turn on mo dito ang sound on key press. Para may tunog o sounds ang iyong keyboard, pindutin ang volume on key press tapos i-adjust mo dito ang lakas ng tunog. Sa gusto mong lakas nito, hilahin mo lang ang bilog para ma-adjust mo ito. Pagkatapos mong ma-adjust ang lakas ng tunog, pindutin ang OK.